Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maabig yung kabasan at si kayo namin kapaborito. Agonada ng Miyerkules, June 25, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, 67 anyos na lola aksidenteng nabundol ng motorsiklo. Balita! Motorsiklo sumalpok sa isang shuttle vehicle, isa ang patay. Radyo Pangasinan Balita! At sa ating balitang pambansa, gobyerno nakahanda sa anumang worst case scenario kaugnay sa tensyon sa Middle East. Radyo Pangasinan Balita! Vice President Sara target na mapalaya ang ama bago dumating ang buwan ng Setyembre. Radyo Pangasinan Balita! At sa ating balitang pandaigdig, 3 katao patay sa strike ng Iran sa Israel matapos na i-anunsyo ni US President Trump ang ceasefire. Radyo Pangasinan Balita! Sa ating balitang sports, greatest mixed martial arts fighter na si John Jones magre-retiro na raw. Radyo Pangasinan Balita! At sa ating balitang entertainment, American rapper na si Cardi B maglalabas ng album. Radyo Pangasinan Balita! 8 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, binawian ng buhay habang ginagamot sa hospital ang isang lola matapos na mabundol ng motorsiklo sa may barangay poblasyon Balungaw, Pangasinan. Ayon sa pulisya, alas 9:30 ng umaga, habang ang motorsiklo na minamaneho ni Dexter Gonzalez, 27 anyos, residente ng Santa Maria, Pangasinan, ay tinatakang lugar ng pa-east o kay pa-west direction. Nang aksidenteng mabundol nito ang tumatawid na lola na nakilalang si Lola Marilyn Forastier, 67 anyos. Nagtamo ito ng fatal injuries. Sugatan din ang driver ng nasabing motorsiklo kung kaya't itinakbo din ito sa pagamutan. Radyo Pangasinan Balita! Samantala, patay ang isang motor rider matapos na sumalpok sa isang shuttle vehicle. Naganap ang insidente sa may tapat ng bagong bus terminal sa may New Divinesia Road, Maharlika Highway, Dagupan City, 1:36 ng madaling araw noong Lunes. Ayon sa Dagupan City Police, ang shuttle vehicle ay tinatakang lugar ng pa-southwest direction
at nang mag-left turn ito patungo sa bagong construct na Dagupan City Terminal ay aksidenteng sumalpok naman ang motorsiklo na pa-northeast direction. Kinilala ang driver ng motorsiklo na si Joel o kaya John Paul Valenzuela, 26 anyos, residente ng barangay Aramal, San Fabian, Pangasinan. Nagtamo ito ng matinding pinsala sa iba't ibang parte ng katawan at naitakbo pa ito sa Region 1 Medical Center, subalit idineklarang dead on arrival. Hindi naman nasaktan ang driver ng shuttle vehicle na kinilalang si Joshua Tabayoyong Jr., 24 anyos, residente ng Lawak, Pangasinan, at ang isang pasahero nito. Radyo Pangasinan Balita. 10 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Umaasa ang mga abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na mapagbibigyan ng kahilingan nilang interim release o pansamantalang pagpapalaya bago mag-Setyembre ayon kay Vice President Sara Duterte. Sinabi ni VP Sara na tinanong niya ang mga abogado tungkol sa interim release ng kanyang ama at sinabi na hindi ito mangyayari sa mga darating na linggo kundi buwan. Hindi naman anya nagbigay ng eksaktong timeline ang mga abogado pero sinabi ng may ito na sana ay mangyari ito bago mag-Setyembre. Matatandaan na iniling ni Duterte sa International Criminal Court na pansamantala siyang makalaya sa hindi tinukoy na bansa. Samantala sinabi naman ni VP Sara na isa sa mga ikinukonsiderang bansa ng kanyang ama ang Australia upang pansamantalang mag-ampon sa kanya kapag pinagbigyan ang interim release. Sinibukan din umano na makipag-ugnayan kay Australian Foreign Minister Penny Wong ngunit hindi ito naging available para makipagkita sa kanya noong araw ng Lunes. Nilinaw din ng Vice Presidente na hindi kasama sa kanyang agenda sa Australia ang interim release ng ama at ang biyahe niya ay personal trip. Nagpunta siya sa Australia dahil gusto niyang dalhin sa international community at sa Filipino community doon ang tungkol sa kaso ng kanyang ama sa ICC. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, ipinagutos naman ni President Bongbong Marcos Jr. ang agarang pagwasak sa 8.87 bilyong pisong halaga ng floating shabu na nasabat ng mangingisda sa mga baybayin ng Zambales, Pangasinan, Ilocos Norte, Ilocos Sur at Cagayan. Kahapon ay personal na ininspeksyon ni President Marcos sa Philippine Drug Enforcement Agency kay PDEA Gymnasium National Headquarters sa Quezon City ang mga sako-sakong illegal na droga. Kasama ng Pangulo sina DILG Secretary Juanito Victor Rimulya, Dangerous Drug Board Chairman Secretary Oscar Valenzuela, PNP Chief General Nicolas Torre III at Secretary Eduardo Año, Head of the National Security Council o kay NSC. Tiniyak naman ni PDEA Director General Undersecretary Sagani Neres na sisirain ang mga sako ng shabu sa loob ng 24 na oras sa Capas, Tarlac. Ayon kay Neres, ang 1.3 na kilo na shabu na nagkakalaga ng 8.8 na mahigit ay sisirain sa pamamagitan ng thermal decomposition. Susunugin na rin ang 226.053 o kay 43 kilos ng shabu na may halagang 699 million pesos na nakumpiska sa bisa ng court orders. Radyo Pangasinan Balita. Tatlong dayuhan naman na pawang nagpapanggap na sila ay Pilipino ang dinakip ng mga otoridad sa Zamboanga del Sur ayon sa Bureau of Immigration. Sinabi ni BI spokesperson Melvin Mabulak na isa sa naaresto sa sinagawang inspeksyon ng BI at Philippine Army ay isang nasa charcoal business na nagpakita ng mga government-issued IDs na matapos ang verifikasyon ay hindi tugma sa kanilang pagkakakilanlan. Isang Chinese national kasama ang nagbabantay, ani Mabulak. Dalawa ang may hawak ng Philippine driver's license at nakasaad na sila ay Filipino citizens. Nakapit na ang tatlo sa BI Detention Center sa Bikutan, Taguig habang patuloy pa ang investigasyon kung paano sila nakakuha ng ganong IDs sa pakikipag-ugnayan sa Philippine Statistics Authority. Patuloy naman anya ang pakikipag-ugnayan nila sa National Intelligence Coordinating Agency, AFP, at iba pang ahensya ng pamahalaan
Kaya natunton ang mga dayuhan na may peking identities na maaring magamit sa krimen at pang-espiya na malaking banta sa seguridad ng bansa. Radyo Pangasinan Balita. 14 na minuto makalipas sa alas 7 na umaga at sa karagdagan pa po ng ating mga balita. Tiniyak ni Energy OIC Secretary Sharon Garin na naghahanda ang gobyerno para sa anumang worst case scenario kaugnay sa Iran-Israel conflict, lalo na ang pagtaas ng presyo ng langis sa pandaigdigang merkado. Sinabi ni Garin na sa ngayon wala pa namang dapat ikabahala dahil bumaba naman ang presyo ng langis na nasa $69 per barrel. Umaasa ang mga economic managers na magpapatuloy sana ang pagbaba sa presyo ng langis. Binigyang diin ni Garin na ang ginagawa ngayon ng pamahalaan ay maganda sa worst case scenario, particular ang posibleng pagkaubos ng supply ng langis sa bansa na magre-resulta sa pagsirit sa presyo. Anya, may mga long-term solutions nang inihahanda ang pamahalaan ukol dito at may option din na maghanap ng iba pang mga supplier gaya ng US, Canada, Brazil at iba pang mga bansa. Dagdag pa na opisyal ang kanilang magiging baseline para magdeklara ng state of emergency. Ang Department of Energy ay kung aabot na sa $80 per barrel ang presyo ng langis sa world market. Inuulat ng ahensya na sa ngayon mayroong 30 days buffer stock ang bansa ng langis. Duda na rin si Garin sa posibilidad na ipasara ng Iran ang Strait of Hormuz dahil labag ito sa interest ng lahat, lalo na ang mga bansa na nasa Middle East at ng buong mundo. Radyo Pangasinan Balita. Walang kapangyarihan ang Department of Energy para suspindihin ang VAT at excise tax sa mga produkto ng petrolyo. Tugon ito ni Department of Energy Officer in Charge Sharon Garin kasunod ng panawagan na suspindihin ang fuel tax. Sinabi ni Garin na hindi nila basta-basta maaari suspindihin ang tax sa produktong petrolyo dahil minamandato ito ng batas. Anya, ang dapat umaksyon dito ay ang Kongreso kung kailangan amendahan ang kasalukuyang batas o kaya i-abolish. Ipinanawagan ng ilang grupo ang pagsuspende sa excise tax at value-added tax sa produktong petrolyo dahil sa pinangangambahang big-time oil price hike dahil sa tensyon sa Middle East. Ayon kay Garin, napag-usapan nila sa pulong kasama si President Bongbong Marcos Jr. at ng mga economic managers ang posibleng suspension ng fuel taxes. Ipinunto ng dating mambabatas na walang nakaasaad sa batas ang suspension sa tax. Ang pinapayagan lamang ay ang suspension sa pagtaas ng presyo. Sinabi ni Garin na nasa 300 billion pesos ang koleksyon ng gobyerno mula sa excise tax at VAT na source of funds ng pamahalaan para makapagtayo ng school buildings, daan at iba pang mga health services. Radyo Pangasinan Balita. Dismayado naman ang House Prosecution Panel sa naging hakbang ng kampo ni Vice President Sara Duterte, particular sa inihain nitong answer at katilam sa writ of summons ng Senate Impeachment Court. Ayon kay Attorney Antonio Bucoy, tagapagsalita ng prosecution, imbis na direktang sagutin ang mga aligasyong nakalatag sa Articles of Impeachment, ay inilihis ito ng kampo ng pangalawang Pangulo sa procedural issues. Batay sa tugon ng Vice Presidente, pinadismiss nito ang impeachment complaint dahil sa paglabag sa one-year bar rule at tinawag pang isang scrap of paper o kaya basura. Hindi rin kinagat ng ni Bucoy ang sinabi ng kampo ng Vice Presidente na wala silang sasagutin dahil sa walang Articles of Impeachment. Muling iginit ni Bucoy na buhay ang Articles of Impeachment na siyang inilakip sa writ of summons. Nilinaw din niya na hindi reply bagkos inihain ng kampo ng Vice Presidente na ibig sabihin ay is for caution dahil hindi pa rin anya kinilala
ng jurisdiksyon ng Senate Impeachment Court. Gayunman, dahil sa nakasagot na rin ang bise sa summons, ay naniniwala siyang uusad pa rin ang paglilitis. Mayroong 5 araw ang kampo ng prosecution para tumugon sa answer cotilum ng Vice Presidente, ngunit maaaring mas maaga pa niya sila makapagsumite ng kanilang sagot. Radyo Pangasinan Balita. Ibinunyag naman ni Department of Energy Acting Secretary Sharon Garin na kinausap ni President Bongbong Marcos Jr. ang mga oil companies na utay-utayin ang pagpapatupad ng oil price increase. Kasunod na rin ito na epekto ng tensyon sa pagitan ng Israel at Iran sa presyuhan ng langis sa international market. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Garin na pagkatapos makausap ng Pangulo ang mga kumpanya ng langis noong weekend, agad itong nasundan ng pakikipagpulong niya sa mga oil company kahapon. Kaya bago mag-alas 6 ng gabi, inanunsyo na ang paghahati sa 5 pesos na aumento sa presyo ng langis sa dalawang bahagi. Ayon kay Garin, dahil staggered ang pagpapatupad ng oil price increase, may pagkakataon daw ang household na makapagplano sa kanilang expenses. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating huling balitang pambansa, hindi na umano'y kinagulat ni President Bongbong Marcos Jr. ang naging puna ni Vice President Sara Duterte sa foreign policy ng administrasyon. Sa rally sa Australia, kinesyon ng Vice Presidente ang foreign policy ng administrasyong Marcos. Anya, dapat magkaroon ng independent foreign policy imbis na kumikiling sa Estados Unidos na nakita daw sa usapin ng West Philippine Sea. Ang tinutukoy ni Duterte ay ang Typhoon missile system mula sa Amerika na i-deploy sa Pilipinas noong unang bahagi ng 2025. Ginamit ito sa balikatan exercise sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at U.S. Armed Forces. Pero ayon sa Palace, sa palasyo sa pamamagitan ni Palace Press Officer Claire Castro, sinabi ng Pangulo na nasasabi ng mga Duterte ang ganitong pahayag dahil pro-China ang may ito. Taliwas daw ang kanilang posisyon kay PBBM na pro-Philippines. Una ng kinontra ng think tank sa banat ni VP Sara sa pagsasabing walang pinapanigan ng Pilipinas at sa halip ay pinaiiral pa ng administrasyon ang principled diplomacy at rules-based approach. Radyo Pangasinan Balita. Dalawang minuto makalipas sa alas 7 ng umaga at ngayon sa ating balitang pandaigdig, idineklara ni US President Donald Trump na epektibo na ang ceasefire o kay tigil putukan sa pagitan ng Iran at Israel kahapon June 24. Sa kanilang Truth Social account, hinikayat ni Trump ang dalawang bansa na huwag labagin ang umiiral na ceasefire sa ikalabing-dalawang araw ng giyera sa pagitan ng magkalabang bansa. Sa kabila nito, wala namang kumpirmasyon ang panig ng Israel hinggil sa kasunduan para sa ceasefire na ipinagmamalaki ni Trump bilang pagwawakas ng labanan sa kumitil sa daang-daang katao sa Iran at 200 sa Israel. Ilang oras din matapos ang anunsyo ni Trump hinggil sa ceasefire, itinanggi ito ni Iranian Foreign Minister Abbas Araghchi at sinabing sa ngayon walang kasunduan sa ceasefire o kay paghinto ng military operation. Subalit ipinahiwatig ng Iran official na titigil lamang sila sa pag-atake kung gagawin din ito ng Israel. Radyo Pangasinan Balita. Kinumpirma naman ng Israel na napas lang ang 3 katao sa strike ng Iran sa Israel matapos i-anunsyo ng US President Donald Trump ang ceasefire sa pagitan ng dalawang bansa. Una lang sinabi ni Trump na magiging epektibo ang ceasefire sa loob ng 24 oras simula alas 4 ng umaga Greenwich Mean Time o kay alas 12 ng tanghali oras sa Pilipinas kahapon, kung saan sisimulan ng Iran ang paghinto ng lahat ng kanilang operasyon at susundan naman ng Israel makalipas ang 12 oras. Bagamat hindi pa kinokumpirma ng panig ng Israel ang naturang kasunduan, habang tinututulan naman ito ng Iran
at iginiit na hihinto lamang sila sa pag-atake kapag itinigil ng Israel ang kanilang pag-atake. Sa kabila nito, sinabi ng Israel Army na inactivate nila ang sirens sa Northern Israel ilang sandali bago iulat ng Iran state media ang parating na serye ng missiles mula Iran patungong Israel. Nakapag-ulat din ng Israel Emergency Services ng casualties sa inilunsad na missile strikes ng Iran sa Southern Israel kung saan naitala ang 3 kataong nasawi. Base sa opisyal na datos ng mga nasawi, mula nang magsimula ang palitan ng pag-atake sa pagitan ng Israel at Iran noong June 13 ng kasalukuyang taon, pumalo na sa mahigit na 400 katao ang napatay sa Iran, habang 24 naman ang nasawi sa panig ng Israel. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, nakiisa na rin ang China sa nananawagan para sa paghupa ng labanan sa pagitan ng Israel at Iran para mapigilan ang spillover ng gera sa gitna ng nagpapatuloy nito sa ika-11 araw. Ayon kay Foreign Ministry spokesman Go Jiakon, hinihimok ng panig ng China ang mga partidong sangkot sa naturang labanan na pigilang lumala pa ang sitwasyon. Determinadong iwasan ang spillover ng digmaan at manumbalik sa political resolution. Inihayag din ng China na dapat gumawa ng paraan ang international community para mapigilan ang gera sa pagitan ng Israel at Iran mula sa mas malaking impact o kay epekto na ito sa pandaigdigang ekonomiya. Iginit din nito na ang Persian Gulf at nakapaligid na katubigan dito ay nagsisilbing mahalagang ruta ng pandaigdigang kalakalan. Saad pa ng Chinese Foreign Ministry na ang pagpapanatili ng seguridad at katatagan sa riyon ay common interest ng international community. Ginawa ng Chinese Foreign Minister ang pahayag matapos hikayatin ni U.S. Secretary of State Marco Rubio ang higanting bansa na tumulong sa pagpigil sa Iran mula sa pagpapasara ng Strait of Hormuz na isang mahalagang ruta ng kalakalan kasunod ng U.S. strikes sa 3 nuclear sites ng Iran. Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ating balitang sports, nagpasya ang tinaguriang greatest mixed martial arts fighter na si John Jones ang kanyang pagre-retiro. Mismong si UFC Chief Executive Dana White ang nag-anunsyo ng pagre-retiro ni Jones. Ayon sa 37 anyos na si Jones na naging mahirap para sa kanya ang nasabing desisyon. Dagdag pa nito na masaya ito dahil mas may malaki na itong kontribusyon sa nasabing sports at marami na rin itong na-impluensyahan para pumasok sa nasabing sports. Pinasalamatan din nito ang mga fans na humanga sa kanya at maging ang mga nakasama niya sa nasabing larangan. Mayroon itong 28 panalo at 1 talo sa record ni Jones at naging pinakabatang champion sa kasaysayan ng UFC sa edad na 23 nang talunin si Mauricio Rua noong 2009 sa light heavyweight division. Radyo Pangasinan Balita. At sa ating balitang entertainment, inanunsyo naman ng American rapper na si Cardi B ang paglabas ng kanyang ikalawang album. Sa social media account nito ay ibinahagi ang larawan ng kanyang album na Am I the Drama. Makikita sa album cover na nakasuot ito ng kulay pula at may 2 malaking ibon. Umaabot sa 7 taon bago maglabas ito ng ikalawang album. Ilan sa mga nakasamang kanta ay ang Outside, kasama dito si Offset. Sa September 19, ilalabas ang bagong album ng American rapper. Radyo Pangasinan Balita. 28 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga, magbabalik ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalala. Ang puta-putang Iran Balita. Our objective was the destruction of Iran's nuclear enrichment capacity and a stop to the nuclear threat posed by the world's #1 state sponsor of terror. Ang puta-putang Iran Sunata. Hot shot running in my non-stop 30. Son ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at Wellcare.
WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Are you looking for construction services? Art Construction Services is the name of the game. They do civil works and engineering, structural waterproofing, swimming pools, road constructions, condominiums, big warehouses, at marami pang iba. Art Construction Services, pulido ang trabaho at tapat sa serbisyo. Main office, Saging Dinalupihan, Bataan, at may satellite office sa may Bunuan Gazette, Dagupan City. You may contact Miss Tyra Sweet at 0962-806-7360. Art Construction Services. Hanap mo ba ang legit at malinamnam na boneless bangus kapaborito? Heto na ang Donna Dagupan Boneless Bangus. Malinis at malinamnam, araw-araw bago. Mura ang presyo at pwedeng pang negosyo. Legit boneless bangus. Legit supplier, Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatagpuan sa Magsaysay Market, Dagupan City. Open 24 hours. Available din ang boneless bangus, Shanghai bangus, spicy bangus, boneless tinapa bangus, at rellenong bangus. Donna Dagupan Boneless Bangus. Matatawagan po sila sa 0939-415-8547 at 0930-284-5333. Donna Dagupan Boneless Bangus. Financial needs? Sagot ng First Choice Finance Corporation yan. They offers loans, collateral loan, auto loan, motorcycle loan, real estate loan, character loan, at marami pang iba. They are located at the second floor, GNM Building, number 86, Bunuan Gazette, Centro, Dagupan City. May branch din po sila sa Urdaneta City at Baguio City. First Choice Finance Corporation. For more information, you may contact 0995-756-9235, 0912-890-2422, 075-540-7591 or 0917-508-9188. First Choice Finance Corporation. Gusto mo bang maging healthy ka paborito at malayo sa iba't ibang sakit habang ikaw ay nagkakaedad? Eto na ang Elixir Placenta 3-in-1 Stem Cell Therapy, DNA at Anti-Inflammatory Therapy Food Supplements. Panlaban sa iba't ibang sakit tulad ng hypertension, diabetes, cancer, sakit sa bato at iba pa. Hindi mo na kailangan gumastos ng malaki para magpa-stem cell. DFA approved. For more information and orders, you may contact Miss Lo Ree 0916-229-4977 or 0917-474-4515. Elixir Placenta 3-in-1 Therapy. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at this magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff,
exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog. Paborito. Bunuan Buking. Paborito. Bunuan Gese. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Alas 7:36 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy po tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Miyerkules sa pamamagitan ni Sir June Soriano ng Pag-asa, Dagupan City. Sir June, good morning! Yes, magandang umaga sa ating lahat para naman sa pagtayan ng ating panahon. So, namamayani pa rin po yung ating southwest monsoon o hanging na bagat na siya naman nakakapekto sa kanluran bahagi ng Katimugang Luzon. At meron tayong tropical cyclone na binabantayan at ito ay nasa labas pa ng ating bansa at ito ay nasang di papasok sa ating Philippine responsibility. At yun namang binabantayan nating nakaraang tropical depression ay nasa layong 550 kilometers kanluran ng Bacnotan, La Union at ito ay mababa ang tsansa na magiging isang ganap na bagyo. So sa ngayon, ang Sambales, Bataan at ang Palawan ay maulap na papagrid na may mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog dulot ng southwest monsoon. Dito sa Metro Manila at ang labing bahagi ng ating bansa, partikular ang Pangasinan ng Dagupan City, dahil pa rin sa localized thunderstorm ay maaliwalas ang ating nasang panahon na may inaasahan pa rin kalat-kalat na pag-ulan. Kakibat na rin po dyan yung mga localized thunderstorm o pagtulog pagkidlat. Ang hangin ay katamtaman na nagmumula sa may timog kanluran hanggang kabinugan ang siya namang iniihip. At ang ating baybayin dagat naman ay katamtaman ang pag-alo ng ating karagatan. At wala rin tayong gale warning na nakataas sa anumang panig ng ating bansa. Ang ating agwatang temperatura ay nasa pagitan ng 25 hanggang 33 degrees Celsius. At ang araw naman po ay sumikat kanilang 5:29 ng umaga. At tulog naman ang ating haring araw mamayang 6:34 ng dakong hapon. Yan muna, Mama Moore, ang latest updates hingga sa pagtayan ng ating panahon. Ang tagapagkulat, yung Soriano, magandang umaga po. Maraming salamat, Sir June Soriano ng Pag-asa, Dagupan City. Malinaw, so balita na Pag-asa, Dagupan City. Pwedeng pumalaot ang ating mga mangisda. Nasakbay ni Malis Laray Baluto, di man si kami. Para manguha ng mga isda. Walang gale warning. Pero may babala po ang ating Pag-asa, mga kapaborito, na yung thunderstorm, localized thunderstorm, mararanasan po natin lalo na po sa
hapon o sa gabi o kaya ay madaling araw. Kaya ingat pa rin ho tayo mga kapaborito. Nag-imbubo nag-iran agaw. Ang gano ng karuman, grabe so karol. Singa ang tamay pangkulantit na niluri ko may kumpanya kwanto ay singa wala tayo singa unsasabila amo jay gera na Israel tan Iran tamang kilal bung singa may sakay agaw wamanakad sa loob na church mi ay singa abay kula ba ya di mapo may karul ay, boom, kanto. Awa, makabata takot. Katon noong manlara kapaborito, sirum-sirum tila. Ag tayo isa sa palaran, subilay tayo. Tanisaksakay, subilay tayo. Kapaborito, ha? Mauni po sa kwan. Ta siya mirakuno, subilay ito. Kuno. Alas 7:40 na po ang ating oras. Nako, good morning po. At saray, dumaralos tayo. Araray, marurugkel tayo ran, dumaralos. Good morning po sa inyo. Maabigya kabasan at si kayo namin. Naimbang abigat kada kayo nga amin. Ganon din sa mga aray, sumisigay tayo. Aray, makikitsing tayo ran sumisigay. Singara aga nagkakasawan. Maabigya kabasan at si kayo. And salamat po ha, kapaborito. Na sa mga mangisda po natin at sa mga magsasakaho natin. Saludo po kami sa inyong kasipagan. Kaya nga, kayo po ang isa sa kinikilala po namin na hero o kaya bayani. Bakit kanyo? Kahit masama ang panahon, nandyan sila, mga kapaborito. At sobra ang sipag. Para lang meron tayong mailulutong bigas. Meron tayong makakain na mga gulay at meron tayong mabibili na mga isda dahil sa kanila, mga kapaborito. Kaya doon, malaluwar team at kapaborito, ha? And syempre, heto mga kapaborito, tide watch muna ho tayo dito sa lungsod ng Dagupan. Meron ho tayong bantay baha. Alam naman ho natin, bagamat merong mga isinagawang elevation na mga daan dito sa ating lungsod ng Dagupan at nagpapatuloy. Itinataas yung mga kakalsadahan ho natin dahil talagang ang Dagupan City noon pa man ay talagang binabaha ho tayo. Kasi ang Dagupan City ay below sea level. Kaya hindi yan nakapagtataka. Pero kahit papano, eto, ginagawa nga ng paraan para sa ganon, hindi maging hadlang para sa pag-unlad ng isang lugar. Dahil kapag binabaha nga naman, siyempre tatakbo yung mga negosyante, yung mga investor ho natin. Kaya ginawan din po ng paraan para ma-elevate yung mga pangunahing kakalsadahan dito po sa lungsod ng Dagupan. At nakita naman ho natin yung epekto nito. Bagamat may nakinabang, may napaburan, meron naman pong hindi napaburan. Yun yung mga hindi nakipagsabayan sa pag-elevate ng kanilang mga pwesto. Pero yung iba, sumabay sila habang itinataas yung kalsada sa tapat ng kanilang business establishment, sumabay sila para maitaas. At heto nga, tuwing ganitong panahon, eto yung binabaha tayo kahit na walang ulan. Pero pag sumabay pa ang malakas na pag-ulan o kay bagyo, ay dilap minsan siya. Lalo na sa mga low-lying areas. Pero dito sa mga pangunahing kakalsadahan, gaya dito sa dinadaanan ko lagi, itong Arellano at dito sa may A.B. Fernandez, noong mga nakaraang taon ay talaga lumulusong ako sa matinding baha. Oo, tuwing magproprogram tayo ng umaga. Pero ngayon, ay akabota dahil hindi siya binabaha. Pero doon sa amin, paglabas ko ng bahay, ilang lakad lang, meron ng baha kanina. Bakit? Dahil sa high tide. Opo, mga kapaborito, high tide. At eto, mataas po yung mararanasan nating high tide. Umpisa na nga Oo. At ang pinaka-peak niya, mamaya, alas 9:15 ng umaga. Eto yung pinakamataas. At kapag nakuha naman, na-reach na yung pinaka-peak niya, ay unti-unti na namang bababayan. Ang mararanasan po natin ngayon na high tide sa Dagupan City ay may taas na 4.53 na talampakan. O kaya nasa 1.38 meter ang taas nito. Ang peak niya
ay mamayang alas 9:15. At ayon naman po sa ginawa nating pakikipagpanayam, ay kapag narating na nga yung peak niyang high tide na yan, unti-unti naman na siyang bababa, mga kapaborito. Isa sa mga nakikita natin dito, mga kapaborito, gumagana yung mga kanal ho natin. Sa totoo lang. Kasi no walay danom, walay dilap, no angga pumutla, no asumpal mutla uran, o kaya angga pumutla may high tide to ay unti-unting bumababa. Ibig sabihin, gumagana yung mga kanal. Okay. Pero sa ibang mga lugar dito sa lungsod ng Dagupan, ng Karuman, Tannatan, meron talaga kahit doon sa mga kakalsadahan na hindi, lalo na doon sa mga low-lying areas na hindi pa naitaas talaga yung kanilang kalsada, mataas po yung baha. Kaya advice lang ho natin, mga kapaborito, paalala lang po, magbota na lang ho tayo, magsuot tayo ng bota. Protection ho natin yan, mga kapaborito. Oo. Kahit wala ho tayong sugat, mas mabuti magbota ho tayo, mga kapaborito. Panlaban po natin yan sa iba't ibang sakit, lalo na ang leptospirosis. Yan yung nakukuha sa ihim po ng daga. Meron ho tayong, alam nyo, taon-taon may naitatalang nasasawi dahil dyan sa leptospirosis. Pero pwede namang mapigil yan, lalo na kapag pwede namang maagapan yan. Kapag maaga na na-detect at nagpatingin tayo sa mga doktor, di po ba? Kasi ang problema kung minsan nagiging mangkepweng ang bawat isa sa atin dahil sa takot, dahil sa gastusin. Arami aron, mas nanervyos kasi singa mas lalo man sakitan noon na rapat doktor, kwanda. Siyempre mo, jad sa kaya banda, ayan irap na bilayay, amay mampakonsulta ka, mampa-check up ka, labat, piga, diningol day patok na pusom, diningol day patok to jad bunag mo, konting interview, nanay, walalay reseta, tapos walalay bayar na check up. Noon lakad private. Pero noon lakad public office sa mga city health ho natin, syempre libre po yan. Kaya lang, man-anos tayo. Ta syempre, dadakil tayo, maiirap subilay, gabay tayo makatipid. Syempre, ulakad sa raramay public establishment o public offices na mga pangkalusugan ang ating pupuntahan, di po ba? Kaya lang pila-pila, mananos tayo kapaborito. Sa importante, makapampa-check up tayo, and syempre, obserbaan tayo sa sarili tayo. Pero bago yan, dapat sa ating muna, mga kapaborito, reminder lang po, yung prevention dapat sa atin, nandito na. Kaya sabi nga, habang wala ka pang sakit, i-prevent mo na yung po pwedeng kumapit sa'yo ng sakit. Kagaya nga yan, yung pagsusuot po ng bota. And pagdating naman po sa mga pagbibigay serbisyo po, patungkol po sa ating pangkalusugan, ay nako, mga kapaborito, dito sa Bunuan, yung tinatawag nilang One Bunuan, yung satellite health center, opo, dyan sa may Bunuan, Tondaligan. Alam nyo ba na base po sa nakuha nating informasyon kay Barangay Captain Noel Bumalag, magandang umaga po, Kapitan, ang aming kapitan dyan sa may Bunuan Gazette. Yang satellite health center, dyan na nakabase, dyan po sa may Bunuan, Tondaligan. From Monday to Sunday pala, open yan, mga kapaborito, at merong tao, mga personnel po dyan, may doctor, may nurse na naka-duty po dyan, na mag-i-entertain po. At tinawag po yan na One Bunuan kasi nga, ang Bunuan ang may pinakamalaking bilang po ng populasyon ng Dagupan City. Nandiyan ang Bunuan Gazette, Bunuan Bukid, Bunuan Binlok. At ginawa po yan, yung satellite na yan, health center, para hindi lahat ay mambuntunan dyan health center, yawa dyan Herrero Perez. Malaking tulong yan, mga kapaborito. Kaya pumunta ho tayo, libre naman po dyan ang konsultasyon at wala manayay managbagot dito ng ipon. Meron tayong mga dentist po dyan. Pero syempre walay bayar, yada isip. Kahit pumunta kayo dito sa may Herrero Perez, meron din Pero ang layo po ng presyo doon sa private.
kasi public yan eh. Mag-aari po yan ang nag-o-operate dyan, gobyerno natin mismo. Kaya mga kapaborito, puntahan ko natin dyan. Yung ararati ka barangay ko dyan, Bunuan Giset. Ditan iray walarad Bunuan Bukid, Bunuan Binlog. Ang tila unla dyan, at health center na wadjay at Herrero Perez, daklat te unla tilagdan, maung labat, paasinggar labat la. So, ginawa dan satellite, maung labat walay ginawa dan satellite ditan, Satellite Health Center. And syempre, good news yan para sa ating lahat mga kapaborito. Lalo laray taga-Bunuan area. Yan sakit tayo dito niya, taga-Bunuan. Alas 7:50 na po ang ating oras. Naku, 10 minuto na lamang po bago mag-alas 8 ng umaga. Ang bilis ng oras. Kaya yung mga may pasok po ng maaga, mga alas 8, ay bilis-bilisan nyo lang. Ha? Wag ho ninyong ugaliin, wag ho natin ugaliin yung malilate po ba, yung malilate po tayo. Hindi magandang record po kasi yun. Oh, at mairap la. Saki late mo labat, saki minuto, 2 minuto. Bawasan susweldo. Diba? At ay traffic, talagang kakambal tulatan. Kakambal ng isang lugar na umuunlad. Yan problema sa traffic. Pero ang maganda, sinusolusyonan naman po. Ang mahirap dyan, may problema na nga sa traffic, hindi sinusolusyonan. Yung pang pinababayaan. Pero heto nga, balikan mo natin dyan sa may Bunuan. Oo, takandalante, limipat lamo may problema traffic so intersection ng Arellano, A.P. Fernandez, mga kapaborito, di ba? Agay lairap dyan mapta traffic, pero dahil sa ginawang road widening, medyo okay na, alright na ho tayo ngayon, pero nagkakaroon pa rin ng problema ng konti. Bakit? Doon sa ginagawang yung loading and unloading. At yung iba naman, gagawin ng parkingan. Aratay, gilig-gilig na kalsada ay. Hindi po yan i-design para sa inyong parking, hindi para gawing parking lot po ninyo. Kaya meron po tayong mga nakikita na mga membro po ng traffic enforcer, yung mga poso, yan, oo. And doon din sa may Bunuan area, dun sa may intersection ng Bunuan Gisat, Bukig at yung papuntang Binlog, crossing yun eh. Oo, Pandalante, limipat lang dyan talaga. So, may problema yung traffic. Pero ang maganda nito, mga kapaborito, in fairness, ay ginagawan po ng paraan. Sabi nga, kapag ang isang lugar ay umuunlad, talagang may kaakibat niya na problema. Pero ang kailangan, disiplina ang pairalin at pagkikipagkaisa. Oo, kaya yung mga nagpapatupad po ng traffic rules po dyan, sundin na lang ho natin. Huwag na ho tayong magmagaling. Yung iba kasi, Panginoon niya kasi ginawa daw, unya. Yung bang ganon, meron silang mga idea, pero isipin din ho natin. Bago siguro natin maisip yan, naisip na rin yan eh. Nung mga nag-i-implementa dyan, at yung gumagawa ng solusyon, para masolusyonan yung problema sa trapiko. Kaya ayusin na lang ho natin. Sumunod na lang ho tayo. Diyan medyo masikip talaga ang area dyan, yung kalsada ho natin. And meron ding mga, wala mo iraan na nawit, uludaya man paparking di man. Katon dapat, sitaan dapat iraramang kumon. Kaya sumisikip lalo ang kalsada, masikip na nga, tapos gagawin pang parking lot nung iba, yung mga katapat ng mga establishment o kayo mga bahay na meron silang sasakyan. Dapat sila, maobliga sila nang gumawa sila ng sarili ng parking lot, di ba? At huwag gawing parking lot yung kalsada. Atan laba so na ipuntos tayo ditan. At sana yun po ang mga yun po yung istriktuhan. At gawan ng tawagan ng pansin yung mga establishment na ang ginagawa nila o kaya may mga kabahayan dyan sa may kalsada na gawin yung kanilang mga sasakyan, huwag nilang gawing parking lot yun dahil hindi naman yung para sa kanila. Yung dyan gilig, dalanan lay tutuutan eh. Aray manaakar. Kaya kung minsan pati si manaakar ngay ngalit natalapos kasi wala ray kotse, wala ray luluganan niya aka parking. Naranasan ko na yan eh.
muntik na nga akong madaplis din. Oo, at saka yung ibang mga motorsiklo naman, yan yung mga sasakyan na talagang lusot ng lusot, mga kapaborito. Tagdaga may suna traffic, katundat daton so, walay motorsiklo da, maong niya, ang gano traffic na yari kan makalusot. Kasi syempre, maliit lang siya. Oo, kahit sa maliit na daanan, makakalusot siya. Unlike yung mga four-wheel vehicles. Pero, ang mali naman, etong mga motor rider, may dalanan na to, di man damala idalan, kalamor, may manaakar, pirag-pirag la. Singa si katuni impirag, da para raya mo so istrikto anda. Kumuan at naaruman traffic enforcer tayo mo awa. Pero alam nyo mga kapaborito, sa ibang bansa nga CCTV ang meron. At walang maraming masyadong mga kapulisan o mga traffic enforcer ang nakabantay. Pero dahil sa disiplina na pinapairal sa kanilang sarili, at takot talaga sila dahil kapag may batas na inilabas, mga traffic rules and regulations sa ibang bansa, talagang tuloy-tuloy yung kanilang implementasyon, mainit na pag-iimplementa. Ang nakakalungkot nga lang dito sa ating bansa, sa totoo lang naman real talk lang ho tayo sorry po mga kapaborito. Dito sa atin ang dami-dami nating batas. Pero kung minsan ang nakakalungkot, maong labat at umpisa. Sa totoo lang. Oo. Pag umpisa, yung implementasyon, wow, talaga. Makikita mo, mainit, maraming maaresto, maraming mabibigyan, marami ang makikita mo sa paglabag o kay maaresto mo sa paglabag. Bakit? Siyempre, maraming bantay. Pero, no, bimayagla, ang pula, pimawil lalamat dati. At ang susakit, dapat solusyonan tayo. Diba? Oo, tayo kako mga kapaborito. Bakit kanyo? Kasi kapag may batas na ginawa, may mga rules na ipinatupad, kailangan ang kooperasyon ng community. Dahil kung hindi tayo makikipag-cooperate, magiging useless din yan. At sa pagpapatupad, sa implementasyon, dapat tuloy-tuloy, may continuity. At yung higpit talaga gawin. Merong mang nakakakita o wala, tayo na mga pedestrian, tayo na sakop sa lugar na yon na merong ipinatutupad, sumunod ho tayo. Kung yung iba hindi sumusunod, wag na lang natin silang gayahin. At yung arame ananawot sa uloda, dapat madisiplina din. Di po ba mga kapaborito? At sana, yung mga gumawa ng mga rules, traffic rules and regulations ng batas, sila sana ang unang kakitaan para maging epektibo. Kaya tayo ang sinasabi ko, dahil lahat tayo, may rules ho tayo, meron tayong dapat gawin para sa pagsolusyon sa problema sa ating lugar o sa ating bansa. Ay nako, alas 7:57 na po ang ating oras. Ang pinagawaan tayo, talagang untan sa oras tuloy-tuloy. Kung gano'n unirong kaditanay, may timers muna, tanaksawa na la. Sa oras tayo tuloy-tuloy tan. Tik-tok, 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 kantutan. Kaya dapat tuloy-tuloy ho tayo. Pero wala namang masama na magpahinga. Oh, pag pagod ka, magpahinga ka. Kasi kapag inabuso mo rin ang sarili mo, mansakit ka. Dahil natin sumansasakit ka paborito. Katumanalwar tayo. Ag tayo aabuso ang susarili tayo. No say, lulugana man o overheat. Pati too man o overheat. May hangganan po yung lakas ho natin, mga kapaborito. Simpleng reminder lang po yan ng inyong lingkod. Nako, good morning pala sa Donas Boneless Bangus. Good morning po sa inyo mga kapaborito, and syempre ang Art Construction Services kay Miss Tyra Sweet. Gandang morning po, and syempre ang First Choice Finance Corporation, ang Gerardo, kay kapaborito Gerardo Mapata. Good morning po, and syempre si Miss Lori. Good morning sa iyo, Miss Lori, ng
legit na supplier ng Elixir Placenta food supplement. Opo, mga kapaborito. Okay mga kapaborito, 1 minuto na lang po bago alas 8 ng umaga. No choice na ho tayo. Nakasama ho natin sa ating technical side si Engineer Richard Olanday at si Sir Nick Jacal. Ako naman po si Amor Ligas Pidiga. Maraming salamat and magandang morning. Bukas ulit mga kapaborito, 7 to 8 po tayo. Sikaratan sa Saray Manunaan na Balita. It's